Okay mga bis, share ko lang yung tungkol dito sa rotor. Kapag nililinis nyo itong rotor, huwag nyong nililiha itong pinakadulong ito. Linisin lang ninyo ng gasolina. Ito. Yan, huwag nyong lilihahin yan. Ito okay lang lihahin ng 1,000 na liha yung pinakapino. Pero yung pinakadulo huwag. Kaya kung minsan hindi nyo napapansin, nagpalit na kayo ng contact point, nagpalit na kayo ng spark plug, pinayos na yung carburetor nyo, kung umaga mahirap pa rin start, at pag mainit mahirap pa rin start, hard starting, kasi ito sa kaliliha lumalayo na ito yung clearance nya. Kaya kung minsan ito hindi napapansin itong rotor. Ito ang isa din sa pinaka-importante yung mga gumagamit pa nito ha, kasi ito yung nagbabato ng kuryente rin papunta sa spark plug, itong rotor. Kaya ang makina kapag nakakondisyon yan, kahit luma yan, kapag in-start mo ng umaga yan, dapat itong silinyador hindi inaapakan yan. Dapat one click yan kung nakakondisyon talaga, kahit luma yan. Ay start lang yan, pero dahil nga sa nakakondisyon, one click siya. Ganun dapat ang makina kahit lumayan. Kapag binigyan mo ng pansin yan yung mga kanyang dapat palitan at yung kinakailangan niyang maintenance, ibibigay niya yung servisyo niya. Ganun lang mga bes. Okay, maraming salamat.